mga kaaksyon, ang tabang ora mismo partner na Ahoy! Ismail ako. Ismail. Ano, bakit? Masaya bakit? ako. Bakit? Kasi kasama natin ang winner. Pero bilib ako sa imo partner, dahil halata sa imo na nagbiyahe ka pa bulan, na medyo narugado ka sa biyahe, na maaga ka na nagkaturog. Ngunyan, beautiful ka manggiray. Siyempre partner, araw kayan ang tunay na pagserbi. Regardless kung gaano ka nakapagal, regardless kung gaano ka nakapirot, pagserbi partner, dapat all out, halos Talagang sa puso. nasa puso mo yan. Kumbaga, eksaktong-eksakto man ang ganining sa Sabi nga imong ni mga nalawgan. partner, ano man ang problema mo, iwalat sarong. Pagluwas, dapat trabaho ang nasa isip mo Tama. na. Pero dahil paglingawan, na pamilyado ka. Oo, kung Kaya may- kita nagtatrabaho ang para sa problema mo, pamilya. dahil mo pagwalat sa arong. Ilag mo lang dyan kung sa'y nagilid-gilid. Takaring may Ipasa ko lugod mag-asikaso. sa imo, partner. Takaring may mag-asikaso. Ipasa ko lugod Pag sa- winalat mo sa arong, di mamroblema sa linalatan mo kayo. Dahil ang biminta partner, itong positibong aspekto Tama. kan buhay. Di ba? And ganyan, na pagkahapon, siyempre, maugmainit, talaga kung minsan nagtutubod ako partner na may mga tao talagang swerte o buwinas. Swerte. Sipon mo kan Biyernes, nakaapat na kitang Inapudan. binunot. Inapudan. 3 times 3 na times iapudan. na inapudan. Oh, sa 3 times na iapudan, so apat, walang sumasagot. May nagsimbag man ko tang partner, kaya lang, bako siya. Bako siya. Naalala mo Oo, ito. Wara oo. niya digdi, wara niya. Di ba? Panglima, iyo talaga, gusto sabihin, para sa iya talaga. Nakaguhit sa kanyang palad, Palad, oo. nasa iya Paduman. ugpa ang 5,000 pesos. Tama, partner. Kaya mga kaksyon, kasabay tango niyan ang maswerteng winner ng cash prize na 5,000 pesos. Ini si Ma'am Vanessa Silencio Diaz. Maray na pagkahapon tabi, Ma'am Vanessa. Maray na pagkahapon man. Ay, pakikusog-kusog lang. Dapat, maugma. Alam mo yun si Vanessa, inisa na ang silensyo na medyo maribok ka. Ayan. Vanessa Silencio Diaz. Maray na pagkahapon sa liwat tabi, Ma'am Vanessa. Maray na pagkahapon. Agom ni Joko Diaz. Na apo. Manugang ni Paquito Diaz. Na pamangkin ni Romy Diaz. Sige daw, ma'am, paano pag nagiging kontrabida si Paquito Diaz? Dahil balik kita duman. Aha. Nay, ano tabi ang pagmati na sa kadakulan kan sa muyang inapudan. 4, 5 katabi, ikaan maswerte. Mogmaon po. Ayan. So, nasurtihan ko. Gustong sabihin talaga garo para sa imo, no? Para sa imo Ay, pira na nga talaga. ni Vanessa ang aki mo? Dua po. Dua. Dua, O, lalaki, sa'yo- babae. Opo. Sa'yo nawalat mo niyan. Tayo ka nag-claim mo niyan. Sa tita ako. Ayun, winalat Ang mo. harong tabi nindo sa may Mount Bareo. Opo. Ngunya naglipat na po kami sa may Rosemont. Itong naistaran mi dati, ano ito, bako po sa mo. Oo. Ining 5,000, pwede na ning ibakal ni house and lot part. Oo, pwede. Pwede na? Pwede. Oh, pwede na baga? I-down payment mo muna, tapos sunod-sunod na sa namalay mo sa mga masunod, di ka pamanggana. Sa'yo mo gagamiton, Vanessa, ining 5,000. Ano po, sa pag mapacheck up po kang mata ko. Kang mata mo, na Medyo talaga alay na- labo na. Opo, nagdagdag na naman yata, sigurado kang. Pero Ayun. malinaw man sa pangiling mo kami. Ayun. Pero maski na nga ni naglalabog-labog na mata mo, gwapo pa mag si Joko. Siyempre po. Pero baga partner, may tataramon baga. Na pag aga, medyo malabo ang pangiling. Aha. Pero sa madiklo, maliwanag. Kaniguan, ano na master mong marayan partner, ha? Testingon mo partner. Inilag ang partner ko ang babaeng mahilig sa dilim. Dahil sa madiklom kaya partner, mas magayon ako. Kaniguan. Oo. Gusto mo man sa madiklom? Tanganing mas Ay, lalo ka magwapo. takot ako sa diklom. Nata. Gusto ko pirming maliwanag. Gusto mo sa Marami maliwanag? kasi, pag maraming nangyayari sa dilim. Ibang pangyayari yan partner. At ayaw ko mapabilang sa kampo ng kadiliman. Tama. Nanay Vanessa, kansaron na inapunan mi ka, nagluluto ka. Aha. Ngunyan, Nagasap na. bago ka nagpasiring digdin, preparado na ba ang pagkaon kan sa imong pamilya? Ayun po, nagwalat naman ako. Ano ang winalat mo? Kaluto ka ng panira. Hindi naman po ako nagaluto. Nagbabakal-bakal ka na. Si Joko po. Si Joko! Maluto sa nang Matibay talaga magluto si Joko. Ano ang paboritong panira mo na pigluluto ni Joko? Adobong adobong baboy. Ayun! Subay taba-taba. Adobo sa Partner! asin o adobo sa asukar? Sa asin po. Naglalaway-laway ka na naman, partner, kang taba. Mo na di. Igutom na lamang ako. Nag-istorya Ay, pa. luwas mo na sa pang-adobo. Ay, pala. Bago ko malignawan. Malingawan mo. Ayan. 5,000 pesos, Vanessa Silencio Diaz. Ay, Congratulations. bilangon mo. Kamay. Bilangon mo kung nahulog. Dahil maulog partner. Alat mo na. Kamay. Yeah. 1,000.
2,000. Nagtukig-tukig ang gamot, partner, ilinga. Sige, Focus tabi ni loob. Ay, Pasmado, oh. bako lang mata mo ang patsikapan mo, pati ang kamot mo, Pati ang patsikapan gamot mo. mo, tagaro. It's shaking Ah, ah. inside to Oh, hold you. Na, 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 na. 3,000. 4,000. Baraguhon, partner. 5,000. 5,000. Congratulations! Salamat Ano? po. Uy, nagkakibig-kibig Hindi talaga, oh. nagkikibig-kibig. O, ilan mo ang gamot mo? Okay. Dali, ipatong mo sa kuya, oh. Ilingaw. Ano mo niyan ang masasabi mo, Vanessa, sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin na ikan maswerte na nakaresibi kan sorpresang regalo sa mga nakaantabay at nagsusubaybay sa programa? Ano po, dakulaon pong salamat po sa Ako Bicol Party List, ang Action Ko Center, Tabang Oras mismo, kay Kong Saldico, saka kay Kong Pido Garbin po. Ako po na swertihan na nabulnot sa 5,000. Oo. Para duman sa mga... Ano talaga, partner, pati ang mikropono. Para duman sa yung mga iba pang nakasubaybay at nag-aantabay, ano ang advice mo? Anong dapat nindang gibuhan para manggana man sila? Ano ang sikretong ginibo mo tanganing taika ang nangganang ngunyan? I-share mo tabi sa mga parantabay. Ano po, permi po akong nag-like and share sa sa programa pong Action Ko Center, Tabang Ora mismo. Tapos nag-comment, day po paglingawan mag-comment, mag-tag nin tulo o dahol pa pong FB friend po. Ayan. And share. I-share, like and share po. I-share mo na yan sa buya. Kaya may share na para sa imo. Ayan. Nagtutugod ka, Nanay Vanessa, na the more you share, the more you get. Iyo po sige. I-share mo na. I-share niya nga ni kay Joko. Saka na po. Congratulations, tabi Nanay Vanessa. Hagad mi na sa mga masunod na aldaw, mailing migiraray katanganing mas pang matabangan, ikakang pangangaipong pa na matabaga. Yugon mo yan. Paggana niya, ito pala may purpose kaya nanggana siya. Pampacheck up. Pampacheck up, tanganing mas malinaw pa sa iyang mata. Congratulations, ginara sa imo, Vanessa. Salamat and po. mabuhay. And syempre mga kakson, Oy! May maswerte na naman ang manggagana mo niyan ng cash. Pero yes, yan, 5,000 giraray! Yes, 5,000. aldaw mo niya ni Diyan ka muna, Bernas. Vanessa. Taipabunot aki, Vanessa. Aha, Malay diyan mo ka kung sa- susayan suswerte yun. Maswerte si Vanessa, Ngunyan! naka-receive partner ng 5,000. Syempre dahil aldaw mo niya ni Bernas, May 5,000 na naman. 5,000 sa liwat, and ipapanautang mo niya na pagkaaldaw. Kasabaitan sa tuyang dancer, dadarahon mo niyan ang mahiwagang garapon. Gucci! Pasok! Sige! Yan. Ikot, ikot. Ikot. Sarap pag-ikot, sarap pag-ikot. Logo. Yan. Thank Okay. you so much, Gucci! Salamat. Na-na-na-na-na. Hindi ka lang sa camera magaling. Magaling kang dancer. Magaling kang gumiling. May pinagmanahan. Si Aha. Mami Ning. Si Ninang. Sige. Nanay Bunot. Yan. Yan. Ay, kung ako pag birne, ako partner, kung ako nag-comment, pag-araw kayo ng birnes, naiya ko mapansukan cellphone ko, itotono ko. Ayan. Anong so silent? Partner. Basa. Sa iyang pangaran, si Rinalyn Prias. Rinalyn. Prias. Numero. Rinalyn. Numero. 0951 0951 719 719 9768. 9768. 0951 is... Ano yan? Smart? 0951 719 9768. Tananananan, Yan. tanananan. Sumagot ka. Wow! Ay! Ay! Maray na Good morning, pagkahapon! Philippines. Wow! Hello! Good morning, Philippines! How are you? Hello! Hello, sino to? Hello? Ikaw, Flashback. ikaw po si Rinalyn Prias? Ay, pinalsok! Oh. Nagwa-flashback sa aro pa. Sige, saro pa. Balay mo, nagulat lang talaga siya. Bunot! Ayun. Bunot! Abo, ni Miss Rinalyn. Nangyayari talaga yan. Ay, oh! Naglukso! Iwan na Ayun na. 5,000 pesos sinabuan. Ay, sayang! Partner! Sayang!
5,000 na. Nagilong Philippines na pati siya. Emeline Portugal Banania. Banania, numero 0946 0946 435 435 9551. 9551. Globe. Hello, Malaysia? Pinalso. Sorry. Ay, my goodness gracious, advocate your eyes of mercy toward us. Ano ito, partner? Yan. Ayan. Hello, Malaysia? Philippines, sayang. Talagang bako mo niyan maswerte si Philippines. Emeline Portugal Banania. Bako maswerte ko niyan ng Pilipinas. Ayaw sumagot ni Emeline Portugal Banania. Ayan, one pa man sa ni partner. Okay. Anak hindi. 5,000 pa naman. Yeah. Sige, saro pa. Ano pigigiribo tabi nindungon niyan? So mga nag-comment, nagmamaut manggana, please have your phone active. Sus, Diyos ko. Yan, nagre-ring. Nagre-ring, pero dahil pagsisimbag. Aha. Da-da-da-da-da. Emeline, Portugal, Bananea. Pag luminang pa sini sa iyang apod at saan, mabasol ini. Oh. Maski itong naghilo Philippines. Ayan. Panduwa ini, di ba? Panduwa. Another. Sige, sa Last call. Da-da-da-da-da-da. Music Sige. please. Maestro, music please. Kawat kita, kawat kita. Kawat kita. Baluy ako dyan. Ayan, Mrs. Dari gusto nang ano kapitis ko. Alright! Bunot, kinaray. Bunot! Tadadadadadan, tadan. Pantulo na. Pantulo. Talagang ang swerte kang tao kun minsan. Okay! Baka yun na yan. Ang pantulo. Taday nagsimbag sudwa. Eliza Calanyada. Kalanyada, numero 0946 582 6306. 0946-582-6307. either unattended. Sige. Ay! Unattended. Unattended. Tadadadadadan. Nico! Daddy, pasok! Sumayaw ka nga. Sumayaw ka. Yan. Sayaw! Yan. Ikot! Para kang unggoy. Para kang unggoy na umiikot. Alright, numero! Oh, Pang-apat pangaran mo na na. eh. Pangaran. Pang-apat na ini mga kakson. Sa mo yung pigapunan. We hope and we Rian. pray Rian. na active ang sa imong telepono. Rian Atuli Trilles. Rian Atuli Trilles. Numero 0926 Globe 0926 061 061 6450. 6450. Da-da-da-da-da-da. Pang-apat. Pangapat din eh. Yan. Yan! Rian Atuli Diyos ko! Trilles. Kung talagang kaipuan ka ni partner, sa iya yan. Ah. Kung talagang maswerte siya, sa iya yan. Sa iya yan. Pero kung talagang gusto niyang lumayog ang 5,000 sa saya, Hindi niya sasagutin. ayan. Pag nakalima kita partner na binunot, na dahil nagsimbag, Next na kita partner. ni 10,000 ito. Dahil, Next Next na. na. Okay. da-da-da-da-da, sayang. Wala tabata, inapun ko na. Ano may mga tao daw na pag nag-upload sa telepono, pag unknown, dahil hindi na pagkasimbag, ano? Oh. Another one, last. Ang iba kaya kayang partner, so may mga utang sa Isa pa? Bombay. Bad Bombay nga nagutang. Last na to, another. Da-da-da-da-da-da.
Mga ka-aksyon sa mga nagmamautabi na mangga naman, ang kaypuan lang nindong gibuhon, mag-like at sa muyang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaypuan nindong manggana, asin day paglingawan. Hello? Maray na pagkahapon. Hello? Rian Atuli Trilles? Maray na pagkahapon tabi, nagaano ka po tabi nanay? Adal. Nag-aadal? Nag-aadal po. Anong pig-aadalan mo? Kaya nga kay ko nagmumudjol. Ay, opo. Rian Atuli, taga-sain ka? Taga-Taysan po. Taga Taysa, Legazpi City. Taga-Taysan, Legazpi City. Apo. Nagmumudyol ka mo ngunyan. Ayo po. Anong grade ka na tabi nanay? Sa akin ko po, grade 1. Grade 1 sa nagkaklase. Sa Taysan Elementary School. Taizan Elementary School. Sa mga oras na ini, manay nakauron mo kami, ano ang namamati mo? Ano sa iling mo? Si sa ining nag-apod sa imo? Action ko sa Wow! Yan. Si Alam mo, manay Rian, na nakatulo na kaming inapudan na tao dahil nagsimbag. Apo. Pang-apat, ikan suminimbag. Maray nga ni, suminimbag ka. Nanay, kilala mo tabi kami? Po. Kilala mo tabi ang sa imong kaulay? Dahil ko po ito mangalan ng buwa. Masakla partner. Okay lang iyan tananay, taan ka mauotan mi tabi makatabang. Pero puon mo niyan, kay puwan mo na kaming tandaan. Dahil mo kami maliligawan, tayo katabi ang samuyang winner nin 5,000 pesos. Ahay. Sige. Igapo mo naman ay sa mga modyol. Igara po mo na yan. Saga ka na Bayay na yan. Bayay na yan. Saga ka na magmudyol. Nanay. Ngunya na naaraman mong gana kanin 5 mil. Ano minbid mo na ang kauron mo? Arang ko lang po kaya sa action center ko yung last. Napabisto tabi kami sa imo nanay ha. Ansa ko yung kapartner, manay, ladies and gentlemen, manay, Rian Atuli Trilles, ang pangaran kan sa kuyang kapartner, Remy Araneta Almoguera Mindones, alias Maharut. Diba? Ang Maha Salvador kan Bicolandia. Ako man partner, ipamidbid mo man. Okay. Nanay Bibian. Bako Bibian. Rian Atuli. Nanay Rian. Ang sa kuya tabing ka partner. Dahil iba. Joshua Martinez Jr. and Mr. Siram kan Bicol. Siram. Wala ako po yung Sir Joshua manang. Diba? Nanay Joshua, si Joshua and Remy po ang sa imong kaulay. Pero, ang 5,000 na makukuha mo, manay, hali po kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin kan Ayan. out of Bicol Party List. Opo. Nanay Rian, ano tabi ang mensahe mo kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kan ako Bicol Party List? Nakulaon mong masalamat. Nakulaon tabang po yan sa kuya lang sa mga sa tuwa ko pong aki. Anong gagamitan mo tabi? Sa imo gagamitan Ang 5,000. Para po sa mga pangangay po kang aki ko. Siyago mo, day mo tatawang kan pangangaipo na? Ay? Man po ta. Batayo lang po may trabaho sa mo. Ano ang trabaho ni Ago mo? Cellphone technician po. Cellphone technician. May raot akong cellphone duman partner. Pairahi mo. Oo. Ano ang itataw mo kay Ago mo na pagkangangaipo? Pagsulda. Pangrenta niya po naman yung shop. Ano da? Pangrenta. Tama. Ayan. Gura nung renta niya man duman sa shop. 5K. Di tama yan sa sarong bulan, di ba? Saan ang shop niya mo? Nakulaon lang po. Salamat. Saan ang shop ni Ago mo? Sana po sa may LCC po baga. Sa Catarayta ikang Aldana. Ayan. Diba? Sige. Nag-pre-advertise ka na. Ay! Dahil dyan, dahil ka na ang daganahan. Kaya babayad mo na Oy, sa advertisement. Paano ini makuha ni Manay na 5,000? Opo, Nanay Rian, magalat ka po, kan apod ka na staff kan Action Co Center kung paano mo tabi maresibian sa imong 5,000 pesos. Salamat po. Ayan, congratulations Nanay Rian. And mabuhay tabi ka mo. Salamat. Salamat po kay Sir Saldik. Saldik ko. Opo. Tapos kay Kong Pido. Kay Kung Pido, salamat man po. Okay. Alright, bye-bye. Salamat. Okay. Thank you po. Okay, bye-bye. Partner, paano man manggana ng kaso iba't ang mga kababayan?
Ayan, sa mga kababayan, nagmamaot man manggana kay Puan lang nindong mag-like sa mga official Facebook page. Mag-comment kung nata kinakay Puan nindong manggana, asin magtag nin FB friends, the more the better. Kay Puan man nindong swerte siyempre talaga. mag-subscribe sa muyang official YouTube channel, Action Cost Center. Ang swerte talaga partner isipon mo sutulo, pinalampas so 5,000. Correct. So Taga pang-apat, Legazpi partner, taga Taizan. para sa kanya talaga yung 5,000. Congratulations, Rian Atuli, Trilles. Yan! Partner! Sarong maugmang pagkahapon na naman ang sa tuyang naging pag-iribanan ko niyan daw. Siyempre may natabangan, may naayudahan, may nangganang tablet, may nagkubra ki 5,000, may nanggana pang 5,000. Maugma ko partner kasi nailing ka talaga na talagang kaipuhan kan sa tuyang mga winners and cash. Romdomon mo partner, madali na. Mga kaksyon, Ah? ala, una, 48 na. Sobra na. Sobra na. Oras na tangali kami para mentas na magpaaram. Magaribanan kita sa liwat. Aldaw nin Lunes. Parehas na oras asin parehas na programa. Nadadaw magkita kami. Sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon Biraca Tanduanes. Kami ang sa indong nakairiba ng iba, Remy Araneta Mindones, and Mas Salvador kan Bicolandia. Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. God bless Bicolandia and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.